What's up guys? Welcome back to my channel guys. Ngayon lang ako nakapag-upload ng video, so matagal na tayo. Hindi na ako nakapag-upload ng video guys, kaya magpasensyahan nyo na. At ngayon, nandito nga pala ako ngayon sa Slick and Dapper barbershop. So, nag-extra lang muna ako dito. Ayan. At tara, bisitahin natin ang Slick and Dapper barbershop guys. Anong lokal natin? Ano dry? Ayan na si Mana. No? Pero ayan na si Mana. Ano na si Mana? Ano naman? Naka 2.8. Nakalta siya na kung 250 na siya trip. Naka 3 plus man. Naka 3 plus man. Iyo, okay na no? Iyo, okay na. Pauwi na kami guys. Tanay ka dre, nakapira ka man. Yeah, 1K lang ako. Ha? 1K lang. 1K lang? Ako si Mana. Yes. 1K, sarong semana. Tara. 4,000, sarong semana. Pauwi na kami mga kabagos. So, dito na kami sa bahay. Nag-date po sa barbershop. Ano yun na? Bago nilong yun po? Di man po, paano mo nilong lang? Pina-uniform kami lang pang Huawie yan. Okay, bago. English yan, no? Si Alden. Bitutan mo na sa akin. Nagdawan na sa shop. A few moments later. Pagbabakal mo? Pagbakal mo yan na ito? Ha? Miss? Cute na. Ha? Ano pa ako ng bit? Anong ginagupit? Bakong ginagupit? Ano nga? Daw, David Kado, di man nakagat. Ha? Di man yan. Pagkatakot yan. A few moments later. So yun guys, andito na ako sa room ko sa kwarto guys. Ayan.
Ito, makalat yung ano ko. Medyo nalito ako kanina, kaya nagmamadali medyo makalat. Ayan, hindi na kapaglinis. Nalito yan siya. Ayan. So yun guys, bigay lang muna kami sa bigyan ng pagkain. A few moments later. Yun guys, bibigay lang kami ng pagkain guys. A few moments later. Pauwi na ko guys. Kakatapos ko lang kumain na lubat yung isa kong cellphone. Kaya ganito na yung camera. Medyo malabo na. So yun guys. Makagaling talaga yung mga barbero dito sa dapper barbershop. Shout out kay Barber at Richard at PG. Talagang malulupit gumipit eh. At saka talagang bihasa na sila sa mga pedit na yan. So yun guys, kung sa mga malalapit po dito sa legazpi, at puntahan nyo na. So guys, kakauwi ko lang dito sa bahay, dito sa room. Medyo mahina lang yung boses ko guys. At so paano yan, hanggang dito na lang tayo. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel. At i-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga i-upload ng video. Let's go, peace out.